Ito mga kababayan, sa huling video na sinundan nito ay yung sinira namin yung pintuan dahil palakihan, ano? So natapos na namin yun, meron ng opening, okay na yung opening lahat. Ang kaso siyempre palakihan din yung hamba, so pull out namin yung hamba para dito gagawin siya shop. Lagagin namin ngayon, sabay na rin deliver itong ibang mga kalamitan. Ito po yung sa kanila to, yung nililinis namin na parang mga kaldero sa kanila ito. So i-deliver namin to, sabay pull out ng hamba at saka yung pinto. So yung pinagtanggalan ng hamba may butas yun eh, so ilitasan din namin. Ang problema may kulay kasi yung sahig nila, so plain na finish pa lang, pala na silang magkulay kung kulay na lang. Nakikita niyo yung kulay doon sa itong sinundan na video na ito mga kababayan. So ulit ko, pupunta na tayo. Ito na yung tatlong hamba mga kaibigan na nilabas namin, dadalhin sa workshop para palakihin. Dito yan ikarga. Kaso ang lakas ng ulan. Nasa loob na kami ng Travis going back to workshop. Dala-dala itong hamba at ang pinto. Meanwhile, at the workshop, ito ang mga naging eksena. Flush door fabrication is going on, making the system a double door, otherwise known as French door. By the way, a two-door in one jam is called French door. While a door being cut into two in just one jam, you can open the upper part while the lower part is close. That door is called a Dutch door. Four by four loose pin hinges are now fixed to the newly made flush door by Tuck Weld. To be continued.